Okay guys, so fuel pump na to is 3 years and 5 months. So ngayon lang siya mapapalitan, and ito yung bagong fuel filter na ipapalit natin. And na, paano nga ba siya tinatagtag? So sa pagtatagtag niya, kailangan nyo lang i-cut yung dalawang tagilirang ito para mas madaling nyo siyang ma-remove. Kasi kung pipilitin nyo dito, mahirap. So pinaka the best way para matagtag agad yung inyong fuel filter is i-cut yung tagiliran nun sa fuel filter. Okay?
So yan guys, be careful lang sa pagtatagtag ng fuel filter. Kasi baka ma-damage yung ating fuel sender and itong ating fuel pump. And kailangan maingat lang sa pagtatagtag. Ito yung sinasabi kong pins na kailangan nyong i-push. So mahirap yan kung pagsasabayin nyo kasi nakapit yung ating fuel filter. And now, pwede na natin ilagay yung ating bagong fuel filter. Okay. Tagtagin lang natin tong rubber na to. So yan. Pwede na natin ulit siyang ibalik sa dati. So ganyan yung position niya. Nagtag natin kanina. Ganyan siya. Ayan. So, dali lang naman ang paglalagay nito. Wala siyang o-ring. Sasalpak lang. So, ingat-ingat lang na konti. Medyo push kasi maganito. Kailangan pit na pit yung ating fuel filter. And kailangan ingatan tong fuel sender ha. So yan, medyo maganit lang siyang ipasok kasi nga kailangan pit. So naipasok ko na tong isa. Okay, so yan, naipasok na natin. Ano lang, medyo masikip lang siyang ipasok kasi nga kailangan pit na pit yung ating fuel filter. So bago to, medyo may kaunting hirap. So be careful lang guys sa paglalagay. Ito yung kinat ko kanina. So yan, para mas madali nyo siyang ma-remove. Kasi kung pipilitin nyo dun sa dalawang pins na nandito sa kanyang lock, mahirap siyang i-remove. So kailangan nyo talaga siyang ikat na. Okay? So finish na tayo. Finally, lalagay na ulit natin siya sa kanyang tangke. So ito guys yung minarkingan ko kanina, may marking yan, yung tuldok na ginawa ko kanina. So doon nyo lang siya itatapat. Bago nyo remove, lagyan nyo muna siya ng pattern para hindi kayo malito sa pagbabalik. Okay? Okay, so yan yung pattern na ginawa ko kanina.
gusto na niyang maging bago yung kanyang fuel injector. So, bumili na siya ng bago na fuel injector. Ito yun guys, yung binili niyang bago. Kasama na yung kanyang pipe. And isasalpak na lang siya. So, sa pagtatagtag naman nitong injector, so simple lang naman siya. Kailangan nyo lang ng screw. I-open nyo lang to, kanyang pinakalock. Hilahin nyo lang. Okay? Finally, okay na. Tagtag na natin. So, install na natin tong kanyang bagong injector. Ito yung kanyang bagong injector. Okay. Halaga ng 1.4. 1.4. Siya ay nagkakalaga. Okay, sa tatagtag guys, may tatlo lang siyang socket. Bali dalawa dito sa kanyang fuel pump, isa sa fuel sender, at isa sa kanyang fuel pump, and isa dito sa kanyang injector. So dito sa dalawang ito, hindi kayo dito magkakamali guys, kasi may tama siyang sukat. Ayan, hindi siya papasok kapag hindi talaga para doon yung socket na to, okay? So i-install ko na guys.